si mama, oy. Kagwabara na ako. Agay! Mapriso ka! Imang kong ganahan ko akong anak ko eh. Pangit man kayo. Naghinapot lagi ka, te. May pagkagwapo kayo ka. Ang sa bang problema, te? Akong anak. Ang sa nagwapa man kumaon. Hindi ganaw. Di ko ni mama dire. Anak ko sa kasagta. What? Hindi mo ako mukha yung gipungan no. Imong na mo ragagta. O dire, di ko ganani mo. At least siguro kasagta. At least na ko na. Kaya na, walang nangi mo itong tayo. Anak mo siguro kasagta. O dire. Ito mo si mama, oy. Kagwabara na ako. Ma, dawat paguli mo, ma. Siya? Ako yung anak. Mami, sa anak ka sagta, love ya punti ka eh.